guys, welcome back sa ating channel. Alright, ngayon, ang gagawin natin ngayon guys is kahit itingin tayo ng pipe natin. Actually guys, nagawa ko na siya dito. Eto na, yung binira ko ngayon guys. So, papakita ko sa inyo guys yung dito na lang. Kasi nga, simulan ko na eh. So, bago ang lahat, please subscribe sa ating channel, like, and comment, and share. Right guys, ang gagamitin natin para maging ganito yung pipe natin. DIY lang to guys ha, tingnan nyo guys. Pasensya na kayo kasi nasimulan ko na eh. Pero hindi pa naman huli yan, dito pa naman tayo eh. So, ito yung itsura nya guys. So, ang gagamitin lang natin is itong blue torch Esperto. Nabili ko kanina guys, bumili ako nito eh, pang titanium talaga. So, ngayon, sasaksak natin ito dito. Alright guys, ang gagawin natin is ilalagay natin itong blue torch na to. Mura lang to guys, nabili ko to sa Unitap dito sa Tagum City is for 200 ano ba yun? Ito yung lalagyan niya, 225 pesos. So ilalagay muna natin to dito guys para ano ba to? Hindi makasya eh. A few moments later. Right guys, iwan natin to. Ayun ang bahala guys kung gaano kalakas yung apoy na lalabas niyo. Tingnan nyo guys, diba? Naging blue na siya. Ito yung DIY guys na titanium. Dito yung kapatid ko guys, bikers. Grabe. A few moments later.